Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Been a long time, right? So for today's video, guys, it's going to be a little bit different. Yung nakasayan, nakasanayan nyo is yung chapter by chapter na devotion. Pero for this video, guys, may pagkasimilar sa, siya sa preaching. So our topic is light in the dark. How can we maintain our light in dark situations? What do I mean by dark situations? Dark refers to challenging experiences such as trials, stress, frustration, problems, and so on. May limang steps tayo kung paano natin mamimaintain ang ating light in dark situation. First is pray. Second is faith. Third is rest. Fourth is lessen your problems. Fifth is positive thinking. Pray. Praying helps you develop a relationship with God. Just like sa mga magulang natin here on earth, your Heavenly Father wants to hear from you and talk to you. So when you pray, He listens. Then He answers your prayer in the form of thoughts, spiritual feelings, scripture, or even the actions of other people. The more we talk and spend time with someone, the more we get to know them the same thing happens when we spend time in prayer connecting with god the more time we spend talking to him the closer we will become it says here in james chapter 5 verse 13 is anyone among you in trouble let them pray is anyone happy let them sing songs of praise this verse made it clear now god is right beside you in everything you do na nothing is too big or too small for God. And He is always ready and willing to hear what is on your heart. Faith. Ang faith ay isa sa importanteng pundasyon sa paano natin mamemaintain ang ating ilaw sa madilim na sitwasyon. It says here in Matthew chapter 9 verse 29, then he touched their eyes saying, "According to your faith, be it done to you." So, manampalataya tayo ng buong puso, walang alinlangan, at magtiwala sa ating Diyos. Pero sa ibang pagkakataon, may mga sitwasyon na nanampalataya tayo, nangihingi tayo ng tulong, pero hindi tayo nagtitiwala. May nakita akong post from uh, artist na walang ruler. By the way, napakaganda ng mga post nila. May laman talaga. I recommend you follow them. So this picture is a perfect representation of having faith but not fully having trust. Nakita niyo sa unang picture is yung babae, sabi niya Lord, tulungan mo po ako. Sinagot naman siya ni Lord, ang sabi sa kanya ni Lord, "Okay nak, bumitiw ka." Sabi ng babae, "Hala Lord, malalaglag ako." Walang ibang paraan, tulungan mo po ako, Lord sabi ni Lord, trust me on this anak, bitawan mo na yan. So in the third picture, sabi, yung babae nakakapit pa rin siya, mingi siya ng tulong pero hindi niya sinusunod si Lord. Mingi siya ng tulong pero hindi talaga siya nagtitiwala. Kung sinagot na siya, hindi pa rin siya, hindi pa rin siya bumibiti. Sabi niya, ayoko Lord, iba na lang. Pero humingi pa rin siya ng tulong dito. Ang sa apat na picture, sa ikapat na picture, namatay na lang siya nang hindi niya alam na ikabubuti niya pala yung pagli-let go ngayon. So, sa pangalawang picture, humingi siya ng tulong, sinagot siya ni Lord, pero di siya nakinig. Sa buong picture, God has answered her prayer, pero hindi talaga siya bumitaw. Hindi siya sumunod hanggang namatay na lang siya, not knowing na yung pinapagawa sa kanya ni God na mag-let go, isa ikabubuti niya. Guys, having faith is having trust. You have to trust with your entire being that God has your back, that He will help you and take care of you. He knows what is best, but to truly embrace what He has planned for you, you have to fully trust. Pag sinabi ng Diyos na bumitiw ka na, bumitaw ka na. Pag sinabi ng Diyos na gawin mo ito, gawin mo yun. rest pag about performance and productivity rest actually improves our performance one study found that when people have predictable and consistent time of work they're actually more productive overall because they feel more mentally rested which increases motivation and work enjoyment then it says here in Hebrews chapter 4 verse 9 to 11 there remains then a Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from their works, just as God did from his. Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will perish by following their example of disobedience. Think about that for a moment. the creator of the universe and everything in it made time to rest. Naturally, hindi naman kailangan gawin ni God yun. So why would he choose to rest? Because rest is important, even crucial to our well-being. God was making a statement by resting on the seventh day. He wanted to set an example for us all to follow. Pero what kind of rest na we can do na magpapasaya sa atin at kaya tayong ifulfill. Spend time with your family. Kung pagod ka mentally, you should spend your time with your family and enjoy the moment. Because for me, that moment is fulfilling and recharging. So also a good way to catch up with your family. Then next is relax. Minsan nagpapahinga tayo, pero may ginagawa at iniisip pa rin tayo. Tandaan natin na kailangan rin ng katawan at utak natin mag-relax to keep our light in dark situations. Hindi kasalanan magpahinga o mag-pause muna for a moment pag di na kaya. Ang buhay natin ay hindi bucket list na kailangan may ginagawa ka kada oras o kada momento ng buhay mo it is crucial for us to rest not only physically, but we should also enter God's rest. Lessen your problems. Isipin nyo yung baso na ito ay yung utak nyo. Ang tubig na yan is yung mga problema nyo na nagsasabay-sabay. Mahirap, di ba? Pero, lahat naman siguro tayo naka-experience na ng ganoon. Minsan may mga bagay na alam na nating masama pero ginagawa pa rin natin and it results to problems. When I say lessen your problems, I don't mean it literally ha. Hindi naman mawawala ang mga problema natin in just a snap. What I mean is bawasan natin ito. Kagaya ng mga problema na hindi naman dapat natin pinoproblema, kagaya ng mga issues sa social media. Issues sa showbiz, etc. I mean, kung kaya naman ng mental capacity nyo, nasa sa inyo yon. Pero kung gusto natin mapalawak ang ating isip, iwasan natin iyon. Tanggalin natin yung mga hindi naman natin problema. Pero, problema natin. Let's pray for clear mind and stable mental health. Stay positive. Most of the time, it's about our mindset. We have to train our mind to see the good things in negative situations. We have to train ourselves to see the silver lining. Why is positive thinking important? Positive thinking is important because it can have a beneficial impact on both physical and mental well being. Alam nyo ba, people who maintain a more positive outlook on life cope better with stress. have better immunity, and have a lower risk of premature death. It says here in Proverbs chapter 17, verse 22, A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bone. So this verse shows us the importance of positive thinking. A joyful heart is good medicine. Kaya lagi natin naalahanin ang good things about life. And give our problems to God and take action. Sa buhay ng tao, normal na maharap tayo ng problema sa araw-araw. Kaya kapatid, tandaan mo, kung man ay nasa madilim na sitwasyon, the pain you're feeling can't compare to the joy that is coming. Kapit lang tayo at magtiwala lang. Walang problema na ibibigay sa'yo na hindi mo kakayanin. Laban lang. Maraming salamat sa pakikinig.